Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Tingnan nyo po ang tournesol. Pinapalibutan ako. Tingnan nyo. Hello! Yan po ang sunflower. Yan po ang sunflower. Ginagawa nila yung oil. Kaya tayo meron sunflower oil. Maganda yan sa health, sabi nila. Tapos marami siyang magagawa. Oil, pwedeng seeds. Tapos yung seeds niya pwede mong ilagay sa salad. O kaya sa mga tinapay. Pag gagawa ka ng tinapay, pwede mong lagyan ng seeds ng tournesol, ng sunflower. Pwede mo rin siyang gawing yung parang pakwan sa atin, yung maalat na may balat, ginaganyan ng mga tao, ginaganyan. Ganyan din yun. Pwede din siyang ginagawa din siyang ganoon. Kaya maraming magawa ang tournesol, ang sunflower na ito. Kaya ang dami nilang tanim. Yan ang purpose nila kasi gagawin nila yung oil. Iha-harvest nila yan tapos dadalhin yan siya sa usine sa gagawing oil. Marami silang ginagawa dito. Kaya mapapakinabangan talaga itong sunflower. Kaya kailangan maraming tanim. Yan siguro mga dito hanggang doon sa kabila. Sobrang dami niya po. Tingnan niyo po. Kung iikot tayo, yan, ganyan, yan po yung araw. Tingnan niyo po yung araw, parang pasunset na pero mataas pa rin siya.